Ambag po ng mga stakeholders sa Hilagang Luzon, kinilala po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. Pinarangalan ng Bangko Sentral ng Pilipinas nitong Martes ang 18 natatanging katuwang mula sa Hilagang Luzon bilang pagkilala sa kanilang mahalagang suporta sa pagsusulong ng edukasyong pinansyal at pagpapalaganap ng kaalaman sa pananalapi. Kabilang sa mga pinarangalan ng ilang bangko, sangay ng pamahalaan, kooperatiba at mga asosasyon mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Pinarangalan din ang ilang lokal na pamahalaan kabilang ng Provincial Government of Pangasinan dahil sa kanilang aktibong pakikisa sa mga programa ng BSP. Inihayag naman ni BSP Deputy Governor Bernadette Romulo Puyat ang kanyang pasasalamat sa kontribusyon ng mga katuwang ng kanilang tanggapan. Kasi gusto namin pasalamatan ang ating mga stakeholders, ang ating mga bangko, private institutions, pati mga bankers association na tumutulong na ipalaguyo ang mandate ng BSP. Kasi hindi naman namin kaya kaming BSP lang. So with them, tinutulungan nila kami sa Cash Service Alliance, pagpapromote ng digital payments, at saka yung tinutulungan rin kami sa financial education. Samantala, inihayag naman ni BSP Monetary Board Member Walter Wasmer na malaki ang naging papel ng mga katuwang sa pagpapalaganap ng tamang kaalaman ukol sa pananalapi, pagpapalawak ng akses sa mga serbisyong pinansyal at pagtataguyod ng inobasyon sa digital finance. Kasama mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.